Sa videong ito, ibabahagi ko ang ilan sa pinakabagong update na merong kaugnayan sa isa sa pinakamainit na usapin ngayon tungkol sa private motor vehicle inspection centers, kabilang na ang pag-uusisa ng Senado tungkol sa pagpapatupad nito at pati na rin ang tungkol sa pagbubukas ng aplikasyon para sa mga gustong magpatayo ng sariling PMVIC. Ang Senate Committee on Public Services ay nagtakda ng inquiry tungkol sa operasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Centers o PMVIC, kung saan ang mga may-ari o operators ng mga light vehicles, motorcycles at iba pang public utility vehicles ay kailangang makapagbigay ng pasadong MVIR o Motor Vehicle Inspection Report na isang bagong requirement para sa mga magpaparehistro ng sasakyan. Isinusulong ngayon ni Senator Grace Poe ang isang Senate inquiry tungkol sa pagpapatupad ng operasyon ng PMVIS, partikular na ang halaga na hiningang kabayaran nito. Sa kanyang ifinal na Senate Resolution No. 634 na naglalayong patingin ang pagpapatupad ng Department Order 2018-019 ng Department of Transportation o DOTR, Memorandum Circular No. 2018-2158 ng Land Transportation Office o LTO, at iba pang mga merong kaugnayan. Ayon sa kanya, maganda naman ang intensyon ng private motor vehicle inspection system, pero ang sinisingil na bayad kasunod ng pagpapatupad nito ay hindi napapanahon lalo't sa gitna pa tayo ng pandemya, kung saan ang pamumuhay ng tao ay hindi madali. Dagdag pa ng senador, kahit noong 2018 pa lamang ay meron ng natatanggap na reklamo mula sa mga motorista dahil madodoble ang kanilang babayaran sa pagpaparehistro ng sasakyan. Kailangang isipin yung mga tao na pangunahing umaasa sa kanilang mga sasakyan bilang hanap buhay, katulad ng mga nagde-deliver at mga namamasada. Kapag babawasan pa ang kanilang maliit na kinikita, ay baka wala nang matira para sa kanilang pamilya. Hindi rin umano dapat ay pagsawalang bahala ang reklamo ng ilang motorista na nakaranas ng ilang irregularidad sa mga naging resulta sa PMVIC, at kailangan na muling bumalik para sa isinanmang karagdagang bayad na bahagi ng re-inspection. Ang mga ganitong pangyayari ay isang malaking problema at pasanin para sa mga motorista. 1,800 piso ang bayad para sa mga light vehicles at 600 piso naman para sa mga motorsiklo kapag pumasan agad sila sa unang inspection pa lamang. Pero kung merong bahagi ng sakyan na babagsak, kailangan nilang magbayad ng kalahati ng dating inspection fee o 900 pesos para sa mga light vehicles at 300 pesos naman para sa mga motorsiklo. Bago ipatupad ang naturang programa, ang mga motorista ay kailangan lang magbayad ng nasa 500 pesos para sa emission testing fee. Kapag gusto nyong malaman kung ano-anong bahagi ng sakyan ang kasama sa mga titingnan sa inspection ng PMVIC at pati na rin ang mahalagang bagay na dapat mo ring malaman tungkol sa PMVIS at sa proseso nito, meron na akong ginawang magkahiwalay na videos na pwede mong panoorin. Nilinaw din ng DOTR na hindi lang ang mga pampribadong sakyan ang kasama sa PMVIS dahil maging ang mga PUVs katulad ng mga pampasaherong jeepney ay hindi rin ligtas dito. Pero kumpara sa dalawang naunang sakyan, mas mura ang sisingilin sa kanila bilang tulong na rin ng gobyerno. 300 piso para sa unang inspection at kung sakaling kailangan pa nilang bumalik, kalahati pa rin ang presyo ang sisingilin o katumbas ng 150 piso. Maliban sa reklamo tungkol sa inspection fee, idinagdag rin ng senador ang issue tungkol sa hindi pagsasailalim sa mas masusing konsultasyon ng LTO sa pag-a-accredit sa ilang private sectors o pagsasapribado ng motor vehicle inspection system. Ang isa pang titingnan ay ang kawalan umano ng interconnectivity sa pagitan ng ginagamit na IT system ng PMVIC at ng LTO, kaya ang mga may-ari ng sakyan ay kailangan pang magbayad para sa isa na namang test sa ibang testing centers. Samantala, ang Department of Transportation o DOTR ay nagpasya na magbukas pa ng di bababa sa 200 pangkaragdagang PMVIC para ma-accommodate ang milyon-milyong rehistradong sasakyan sa bansa.
matatandaan na ang gobyerno ay nauna nang nag-anunsyo ng kanilang planong pagpapatayo ng kabuuang 138 PMBIS facilities sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Pero dahil sa kasalukuyang bilang at patuloy pa rin dumaraming bumibili ng mga sakyan, kailangan pa ng karagdagang pwersa para matugunan ito. Pero sa ngayon, naghihintay pa raw ng guidelines at ang tuluyang pagbubukas ng aplikasyon para sa mga gustong magpatayo rin ng PMBIC. Kaya kung susumahin, aabot sa 338 PMBIC ang nakatakdang magbukas kapag tuloy nang matapos ang lahat ng mga ito. Pero sa ngayon, narito pa lang ang mga lugar kung saan nagsimula na mag-operate ang ilang inspection centers. Meron sa Taguig, dalawa sa Maynila, Valenzuela, Angeles City, Pampanga, Lawag, Ilocos Norte, Cabanatuan City, Nueva Ecija, Dasmariñas, Cavite, dalawa sa Camarines Sur kabilang ng Sapili at Pamplona, Tacloban City, Rojas City, Capiz, apat sa lalawigan ng Cebu kabilang ng Sadanao City, Carcar City, dalawa sa Mandawi City, at ang panghuli ay ang sa Ormoc City. Sa ngayon ay kailangan na lang nating hintayin kung ano ang magiging resulta ng investigasyon tungkol sa pagpapatupad ng PMBIS. Isa itong magandang balita para sa ating mga motorista dahil maging ang Senado ay gusto na rin makialam dahil na rin sa dami ng mga nagre-reklamo tungkol dito. Medyo mahaba-haba pa ang usaping ito at marami pa ang maaaring mangyari. Pwedeng mas bumaba pa ang inspection fee o kaya ialisin na lang yung bayad sa pangalawang pagpapacheck o kaya naman kapag napatunayan na merong paglabag at irregularidad sa naging proseso, baka tuluyan pang suspindin ang pagpapatupad nito. Nangyari na ito sa isang PMBIS facility, kaya hindi malayong mangyari nito sa buong bansa. Ilan lamang ito sa pinakabagong kaganapan tungkol sa private motor vehicle inspection centers. Kung meron kang bagong nalaman sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala para mas marami pa itong matulungan. At para naman sa inyong mga request na topic na gusto nyo rin paggawa ng ganitong video, mag-comment lang sa ibaba. Huwag rin kalimutan na mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel at i-like ang ating Facebook page para hindi mo palagpas ang alinman sa mga susunod kong i-upload na mga videos tungkol sa mga sakyan at pagmamaneho na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.